Mag-hiking tayo. Let's go! Okay guys, nandito na tayo. Tingnan nyo guys, ang ganda-ganda ng view namin. So, tingnan nyo guys yung view. Mga dagat. Guys, share ko lang sa inyo. Dito kami madalas pumupunta kapag nagpi-picnic. Nagbubudol fight kami dito guys. Nagluluto kami ng masasarap na pagkain. Okay guys, don't forget to like, comment, and subscribe. Once upon a younger year when I